bakit nga ba nag-discolor yung rejuvenating cream? So, ang dahilan ho yun, una, yung puting rejuve po, kagaya nito, yan, puting rejuve. Hi guys! Welcome na naman sa aking channel. So, kung ikaw ay bago sa aking channel, pihitin mo yung like, subscribe, at pindutin mo yung bell button at piliin mo yung all para lagi kang updated sa aking next upload. So, for today's video, ang pag-uusapan natin about discoloration ng rejuvenating like toner at saka rejuvenating cream. So, bakit nga ba nag-discolor yung rejuvenating cream? So, ang dahilan ho yun, una, yung puting rejuve po, kagaya nito, yan, puting rejuve, bagong stock po kasi yan siya, kaya puti siya at hindi pa siya naiinitan, kaya ganun mo yung kulay niya. Maraming mga bagong nag-skincare lang na akala nila pagka brown or black na siya, kagaya nito, ayan, ang ganyang kulay. At tayo, minsan naman, itim na siya. Yan. Maraming bagong nag-skincare na akala nila pag ganung kulay na yung nag-brown na siya o nag-yellow na siya ay fake. So, hindi nila alam na ang yellow or black na color ay napaka-effective. Bakit nga ba effective siya? So, kagaya ng, di ba, pagka, kung sa ano pa, kung sa red wine pa, habang tumatagal, lalong sumasarap. Ganon din yung rejuve cream. Habang tumatagal, habang nagba-brown siya or maitim na siya, lalo siyang mas effective. So, yan ang gamit ko ngayon. Ito yung ginagamit ko. Sobrang effective niya pag ganyang kulay na. So, inaantay ko nga minsan ganito ang kulay. Minsan tinatago ko pa para maging ganyan siya. Kasi, mas effective po talaga siya gamitin. Kita nyo na sa cruise ko, diba? Diba? So, yung ibang yung ibang mga bagong nag-skincare, minsan binabalik. Kasi ako bilang seller, minsan hindi nila naiintindihan yun na akala nila fake daw. So, tips ko naman sa mga bagong nag-skincare, guys, pag once na bibili kayo ng rejuvenating, dapat sure kayo na legit seller siya para safe po yung paggamit ko ng skincare. Kasi mahirap na, mukha yung gagamitan natin, tapos hindi pala, fake pala yung nabili nyo dahil nag-inainggan mo kayo dahil mura nga. Sa legit seller lang talaga bibili. So, yung ano din naman, yung toner, ipapakita ko, as in, gusto ko din ito gamitin. Minsan tinatago pa namin, mga legit seller, tinatago namin yung mga nitong kulay. Minsan naman talaga, as in, matagal na rin minsan, hindi na nabibili, kaya minsan niliitin na rin talaga siya. Pero, ayan, ipapakita ko sa inyo. Ganyan na siya, guys. Ayan, itim na talaga siya. Ayan. Ayan. Pag bago naman, ganito siya. Ayan. Medyo pag may ano pa siya po dito. So, sa ano naman, sa cream ng sunblock o sunscreen, puti lang talaga siya, guys. Kahit anong ano pa yan, guys. Kahit anong brand pa yan, guys. Puti lang talaga yun siya. Dapat sa legit seller lang talaga bibili, guys, ha. Kasi mahirap na. So, ngayon, pangalawa, bakit nga ba nagkakatigyawat habang gumagamit ng rejuvenating? Ganito kasi yun, guys. Yung iba, marami na talagang tigyawat. Yung iba naman, walang tigyawat or gusto lang talagang kuminis o matanggal yung mga dead skin sa mukha. So, nag-try mag-rejuve, tapos biglang nagka-pimples. Ang tawag po dyan, guys, Demodex. Bakit siya tinatawag na Demodex? Ang Demodex po kasi, guys,
pinapalabas niya yung, kaya nagkaka-pimple siya habang gumagamit ng video kasi pinapalabas niya yung mga dun sa ating mga mukhang nakatago dito sa ilalim. So, ayun, habang gumagamit ka rin, lumalabas siya. Minsan naman yung iba, kaya nagkaka-pimples o minsan nagkakasugat-sugat na rin yung mukha kasi na-over sa toner paglagay. Dapat kasi guys, pag naglagay kayo ng toner ko, konti lang, tatlong patak lang. Tapos, pag once naglagay kayo, huwag niyo ulit-ulitin. Ganun-ganun lang. Huwag niyo ulit-ulitin para hindi ma-irritate yung mukha. No? So, pangatlo, ilang beses nga ba dapat mag-rejuve lang? O, ilang months ba dapat mag-rejuve? Ang pagre-rejuve po, 1 to 2 months. Dapat 1 to 2 months lang kasi pag na-over tayo ng rejuvenating, sobrang manipis na yung face natin. So, ganun lang siya. Dapat 1 to 2 months lang talaga tayo mag-rejuve. Tapos, pagtapos mag-rejuve, maintenance na tayo. Ayun, para ma-maintain natin yung ating ganda. Di ba? Ma-maintain natin yung beauty natin. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. May mga katanungan, pwede kayo mag-comment below para ating sasagutin. Huwag mo kalimutan i-subscribe ang aking channel at hit ang bell button at piliin ako para lagi kang update sa aking next video. Bye-bye!